Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Tayo'y magpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat binibigyan niya tayo ng pagkakataon na makikita sa oras na ito at uh, makapag-share tayo ng uh, kaalaman tungkol sa tinatawag na dakwa at saka sa pagbibigay ng speech. Fanud dakwa tiwal ilka, ito ang magiging uh, topic natin sa ngayon, sa ating seminar. Pasalamatan natin ang ating uh, mahal na director, si Sheikh uh, Khalid Asaba, sa kanyang pahintulot at request na kung saan ay dito natin gaganapin ang ating uh, daura ang ating seminar sa ngayon. Lahat tayo ay mga mga volunteers sa pagdadawa. Yung iba naman ay alam ko na marami na o malawak na ang experience o kaya ay kalaman hinggil sa pagdadawa. Isa sa hadis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang magiging basihan natin kung bakit natin isinasagawa ang dawa. Ito ang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinong nakakabasa ng arabic baligo anni walau aya yan yan ang kahulugan sa tagalog ipahiwatig ipahayag ninyo sa akin ng kahit na isang talata lamang walau aya sa pamagitan ng pagpapaliwanag ng mga pantas sa aya na tinutukoy dito ay maging aya ng banal na Quran isang talata sa banal na Quran kapag nakabigay ka ng nakapahayag ka ng isang talata lang sa banal na Quran na sundan mo yung kautosan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikalawa ay yung hadis. Walau aya ibig sabihin ay kahit na isang hadith lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatlo ay yung tinatawag sa wikang Arabic na kalimatun tayiba ayon sa mga pantas. Kalimatun tayiba ibig sabihin ay yung pagsasalita ng mabuting pagsasalita yun. Kapag ginawa mo yun, magkapagsalita ka ng mabuti, sangayon sa Islam o sangayon sa mga aral o mga kagandahan sa Islam, ay ibig sabihin ay nakakapag-dawa uh, ka na o nakakapagbigay ka na o naisagawa mo na ang kautosan ni Propeta Muhammad SAW. Sino sa atin dito ang mayroon ng naanyayahan o kaya ay mayroon ng napamuslim? Sino sa atin dito? No, sa mga sister natin, no? Marami na sa mga brother natin. Oh, no? marami na rin sa mga brother. Kapag ating nakamit ang isang taong hindi Muslim, ano ang una-una natin gagawin para madawa natin siya o kaya ay para makuha natin, maakit natin sa Islam? Ayan. Ang mga tao nakasarado ang kanilang puso. No. Kailangan natin na mabuksan. Ha? Sa anuman ang pamamaraan na sumasang ayon sa Islam, kailangan natin yun na gampanan. Ano ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa inna fil jasad mudghah. Isang kimpal o isang nabuong dugo dito sa katawan ng tao, sabi ni Propeta. Idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Kapag naging mabuti ang isang nabuong dugo na ito ay magiging mabuti ang buong katawan. Kapag nasira ay masisira ang buong katawan. Sa suratul baqarah sinabi ng Allah, fi kulubihim, ah, fi kulubihim, ah, fi kulubihim marad, marada, o oh, fi kulubihim marad, Nasa kanila, sabi ng Allah, ang, sa kanilang puso, yung sakit, mayroong sakit ang kanilang puso, kaya, kailangan natin yan, buksan. Sa ano ang pinakapunto natin? Sumasang ayon sa Islam, sumasang ayon sa banal na Quran. Isang talata sa banal na Quran na makikita natin sa suratun nahal na ika-125 na talata. Okay? Para mabuksan natin ang puso ng sino mang tao na inaanyayahan natin sa Islam o kaya sa kagandang asal sa Islam sa pamamagitan na ito ang pamamaraan na kailangan nating gamitin. Kapag gumamit pa tayo ng hindi sumasang ayon dito, lumihis tayo sa paraan ng dawa. Di ba? Anong sabi ng Allah? O da'u ila sabi li rabbika bil hikmati wal mawizatil hasanat. Ayan. Ikaw ay mag-anyaya tungo sa landas ng iyong Panginoon ng may, ano? Hikma. May hikma. At mabuting pangangaral. Ano ang ibig sabihin ng hikma? Ah, ang ibig sabihin ng hikma ay wisdom no sa English ay wisdom sa Tagalog ay karunungan pero hindi ibig sabihin na yung hikma ay yan na 100% na wisdom ang kanyang kahulugan hindi malawak ang kahulugan ng hikma pero ito yung pinakamalapit na kahulugan ng salitang hikma ay wisdom at saka karunungan nanjan ang mga pananaw ng mga pantas Ilan sa mga literal na kahulugan ng hikma? Yung mga literal word na kahulugan ng hikma. Unang-una, adl. Ibig sabihin ng adl ay katarungan. al katiyagaan. Al-ilm, kaalaman. Al-nubuwa, pagkapropeta o kay propeta, al-Quran. Yan. Napakalawak ang kahulugan ng tinatawag na hikma. Bakit siya pinakahulugan ng katarungan o kaya'y adl? Ah, dahil ang katarungan o pagiging makatarungan siya yung pumipigil sa pandaraya. Siya yung pumipigil sa pang-aapi. Kaya kapag isinagawa mo yung katarungan, ibig sabihin na isagawa mo yung tinatawag na hikma. Ikalawa yung katiyagaan. Ikaw ay him yung katiyagaan. Bakit tinawag siya na hil? Bakit tinawag na ang literal na kahulugan ng hikma ay katiyagaan yung hilm. Dahil yung katiyagaan ay siya yung pumipigil sa galit ng tao. Kapag ka ikaw ay matiyaga, ibig sabihin mapipigilan mo ang galit mo at may papatuloy mo ang iyong plano sa pagdadawa. Si Propeta Muhammad, alam ninyo, yung nangyari sa kanya, pumunta siya doon sa taip, nagdadawa, anong ginawa ng mga tao? Di ba? Ah, binabato ng mga tao. Pero anong ginawa ni Propeta? Wala. Oh, matiyaga si Propeta Muhammad. Dumating pa sa kanya si Angel Gabriel at sinabihan pa na kung gagawin lang kagustuhan lang ni Propeta, yung dalawang bundok na yon ay ha, iipitin yung mga tao na yon. Pero anong ginawa ni Propeta? Hindi rin niya, hindi rin niya pinagutusan si Angel Gabriel. Ibig sabihin, matiyaga si Propeta Muhammad. Ang mga tao sa Makkah, sa Madina, sila ay sumasamba ng mga malalaking imahin. Pero dahil sa tiyaga, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makikita natin na ni isang mga imahin o kay mga ribulto sa Makkah ay ibig sabihin ay nawala. Nawala na. Dahil sa katyagan ng pagdadawa ni Propeta Muhammad s.a.w. Oh? Kaya Brad Faisal, oh, minsan makarating sa atin yan. Na nagdadawa tayo, marami tayong maririnig, na masakit, marami tayong mapapansin na hindi maganda, no? marami tayong makikita, pero kailangan natin na magtiyaga. Kasi kung hindi tayo matiyaga, mapipiko na tayo, maghinto na tayo sa pagdadawa. Di ba? Magagalit na tayo. Okay. Ikatlo na kabilang sa kahulugan ng hikma. Yung tinatawag na kaalaman. Oo, kailangan magkaroon tayo ng kaalaman. Yan yung ilm. Kasi kung magdadawa ka na wala kang kaalaman, ay napakahirap kasi hindi mo may paliwanag. No? Hindi mo may paliwanag kung ano yung tamang aral o tamang kagandahan sa Islam. Yun yung tinatawag na kaalaman. Sabi ni Ibn Abbas, al ilmu, qabla al qauli wal-amal. Ang kaalaman ay sa unahan ng pananalita at pagsasagawa. Nakuha niyo, Brother Ismail. Ah, ang kalaman ay sa unahan ng pananalita at pagsasagawa. Bago ka magsalita, kailangan ipunin mo muna yung kaalaman na yun. Bago ka gumawa, kailangan alam mo yung ginagawa mo. Kasi kung hindi mo alam ang ginagawa mo, marahil mauhulog ka sa bid'a na gawain, o kaya ay riya, pakitang tao, o kaya ay share kapag hindi mo alam ang yung ginagawa. Nagaya-gaya ka lang. Pag mayroon kang makita sa iyong kapwa, gagayahin mo lang. No. Kailangan natin yung kaalaman. Kaya sabi ng mga pantas, bakit tinawag na kahulugan ng hikma yung ilm? Kasi yung ilm ay ibig sabihin pumipigil siya sa pagkawalang kaalaman o kaya ay kamangmangan. Yung nubuwa, pagka-propeta o kay propeta, pinagutusan ng Allah ang mga propeta, ang mga sugo, dahil sa upang, upang dalhin ang mga tao mula sa kadiliman, minazulumati ilan nur, mula sa kadiliman, tungo sa liwanag. Yung Quran, makikita pa natin na yung Quran, ibig sabihin punong-puno ng Wisdom, punong-puno ng hikma, yung tinatawag natin na Quran.